morning, Kuradangerz! So today is Saturday and welcome to our weekly vlog. So today is weekend, Kuradangerz. So andito kami sa front ng tindahan. Kasi nag-display kami ng mga paninda. Say hi to the vlog, Kuya. Hi! And yes, kasi sobrang basa dito kasi hinugasan ko kasi. Nakawiri sa sinday na sobrang basa kaya namin yung kadangs namin ng to basahan para hindi siya masyadong basa, very slippery kasi siya pag ganito. So punasan ko na lang muna dito, Kuradangerz, while you are watching. I know this isn't what you wanna hear, yeah. You know I've been down so lately, no motel, yeah. I am with my little tindira, mga kadangs. Say hi to the vlog. So andito kami mga kadangs, magtitinda kami kasi wala na kaming pera, wala kaming pambiling bigas. So maawa na kayong mga suki, bili na kayo kasi wala na kami pambili ng ulam at saka bigas. She is wiping her wiwi. Ayan, very good na bata. Wipe your wiwi, anak. Wipe your wiwi. Wipe. No wiwi ang baby. She is wiping it. Very good. Good job, baby girl. Ayan, parang hip-hoppers. Hip-hoppers tong batang to. You are wiwi? Nag-wipe ka sa wiwi ni mo? Oh, now let's go now. I know this isn't what you wanna hear, yeah. You know I've been down so lately, no motel, yeah. All this pain inside me put me down to dirt, yeah. Nah, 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 I'm too young to be this hurt, yeah, yeah, yeah. I'm too young to be this hurt, yeah. I'm too young to be this hurt, yeah. I'm too young to be this hurt, yeah. I'm too young. Hi, Kuradangerz! Welcome back. So, andito ako ngayon sa office. Sa opisina. Yan, and yeah, may bantal dito sa aking it's a panty lingerie. Kasi kanina, nung kuha ko ng underwear sa aking ito yung storya kung bakit meron akong panty dito sa akin. Sa aking pocket, Kuradangerz, is ito. Nakita ko to dun sa lalagyanan ko ng mga underwear ko, and then hindi ko pa to na-review. So, dalhin ko to, i-review ko to, at saka gawin ko na lang din ng content. So, para hindi ko malimutan, nilagay ko dito sa aking bulsa. Para hindi ko, madala ko talaga siya. Kasi pag sa bag ko naman, yung mga ko, mahilig magbukas ng mga bag yan. So, makita nila, bakit may panty ka sa? So, dito ko na lang sa bulsa nilagay yung aking panty. Ayan. So, ngayon, i-review ko to. Content ko to para meron tayong ma-upload another panty, sexy panty lingerie haul and review. Kaya, meron akong panty sa bulsa ko. So, andito ako ngayon sa opisina Kuradangerz. And yes, ito yung setup ko. Nasa labas kasi akong pa-setup. Mga kadang hindi dito sa kasi hindi kami makita dito. Alam niyo naman, yan. Kung meron kami mga clients, hindi kami makita. So, doon kami sa labas magpipwesto. So, ngayon, itong panty ko, ilalagay ko muna yan sa dyan, sa aking bulsa ulit. So, Kuradangerz, this is my setup here outside. Ganyan siya, Kuradangerz. Andyan, nandito yung aking sumpay sa aking kinabuhi, which is
I'm an insurance agent. So, meron akong typewriter and then mga para. May tablet. So, this is my workplace out here, Kuradangerz. Ayan. This is my front view. Of course, merong mga nakapark dyan. Okay lang din. Ayan. And dito is yung mga client namin dyan dadaan. Ayan, makikita kami agad dyan mga kadang. So, this is my setup dito sa sa office namin, Kuradangerz. Soon is maglilipat ako ng office, baka doon ako sa taas. So I will bring you there naman, Kuradangerz, para makita nyo yung new office ko.